salpak natin yung Shout out guys. yung And si pedal Lodi. ni ano. Pedal ni Motorex. Ito nga pala, ini-endorse niya guys sa 100% na shades. Buksan mo yan. Bili kayo. Paano na yun? So, mo pwede mo i-testing. Paano na yung ano nito? Ha? Kalahati tapos 50% down payment. 50% down payment Tapos, daw guys. Pwedeng yung the rest. Sa Pwedeng ano dun, anong installment. May sa makausap May- si ano eh. Oh. Wow Opo. naman! Wow! Testing mo lahat. Yun. Wow! Pwede pa itong pambarko, ginamit sa barko. Yan guys, meron pang lens. May dalawang lens siya na free. Bali tatlo lahat pati itong nakakabit guys. Maganda siya, 100%. Ano na ibalik ito lens. Buksan mo. Ah, Buksan mo. pakita natin yung lens. Oh. Ayan yung lens niya guys. Tapos tong isa, ano tong isa? Clear to no? Oh, clear. Clear yan. Itong isa clear. Oh. Order na kayo guys, mag-comment lang kayo kaya PM nyo na lang ako sa mga nakakakilala sa akin. Oh. At i-order natin sa kanya. Marami pa dito oh. Tatlo. Bali tatlo ito oh, 100%. Legit to 100%. Ito malupit. Ano to? Oakley. Ah, may Oakley pa siya oh. Oakley, paano mabigkasin to Oakley? Oakley. California siya guys, California. Ah, hindi kita. Ha? Hindi yung California. Pwede buksan? Hindi. Oh. Buksan mo. Ay, iba Yung 100% ano, yung sponsor ni Peter Sagan yan. Oo. Ano, Peter? Peter Sagan. Oh, Peter Sagan daw guys. Itong ano, sponsor nila tong 100%. Kaya bili na kayo. Pag nagsuot ka yan, pipidal ka na parang si Peter Sagan. Bibilis pedal mo dyan. Kagandahan pa nito, hindi masakit sa bulsa kasi Oo naman. ano eh, Hulugan. hulugan siya, hulugan. Susunod natin to. Ito nga pala ginawa ko sa kanya oh. Sapatos tsaka cleats. Kaya may kayabangan to. Oh, may helmet din. Ay, buksan mo yung helmet doon. Kumuha rin ako ng helmet. Hindi, order ng isang tropa dito. Tingnan mo na lang kung saan ka komportable magpedal. I-adjust mo na abante. Ah, oo. Tapos abante mo. May mga ganito ka? Nike. Allen. Ah, yung maliliit meron naman. Oh, sige. This helmet. ASK. Kung kinuha kong sapatos nga din, oh, hulugan din. Shout out. Oh. Shout out Motorex. Vlog Motorex. Hindi masakit sa bulsa. Ulit-ulitin ko pa ba? Ayun guys, sineset up niya yung aking pedal. Ayun oh. Sana all Ito, pwede mo tanggalin yun. Malalaglag man yun. yung Ito. Magnet lang to eh. oh, Pag nawala to, wala na yan. Hugutin mo lang yan. Hinugot ko yun sa akin eh. Nilalagay ko dito. Ito. Hindi ko alam. Gumagalaw-galaw nga. Hindi ko rin alam yung ginalaw ko eh. Ito yung akin oh. Magnet lang kasi yan. Malalaglag mo kung pagka ano. Magnet lang to eh. Hugutin mo yan, mahugot yan. Ang hugot yung saan lang nahugot. Oo. Kansahin mo lang kung hugutin. Kaya nung kinalas ko nga, sabi ko, pat, nung binalik ko, hindi ko kasi alam na gumagalaw-galaw. Oo, hugutin mo yan. Ah, yun pala. Tago mo. Huwag mo hayaan na kang lagay dyan. Malalaglag yan. Ay, eto pala pang kalas nito pati sa araw. Talagang may pagkatanga ito. Ayan, wala kang pa. Ayan, Wala guys. kang pangkalas. Nangangain pala ng tanga tong Buti na lang tinuro niya guys. Oh. Tanga talaga. Ito. Oh. Tapos, Ayan. Set natin ang tapos na yung isa niya ano. sapatos. Oh. Napakausig na sapatos. Buti na lang may nagpapahulugan. Oh. Ang hirap makabili pag biglaan eh. Oo naman. I-offer mo sa mga tropa doon. Kung nang binibili sa ano, ng bagsakan. Oo. Pag nag-medyas eh. Suot mo. Paano pala pag ano, tapakan lang? Suot mo gano'n no? Isuot mo dito. Ay, testing natin, testing. Kaso sa kabila. Dito ka oh. Tingnan mo lang. Kabila pa itong naisuot ko. Dito ka na sa kapila. Wala yan pong booking. Para makita sa vlog mo. Ano ba ito? Yan. Ay, dito na lang. Sakay ka sa, ano? Sakay ka sa bike. Pero, May mga stand kayo. Ay, yan. ay so. Turuan ko paano to. Oh, ito. Oh, yan. Yan yung ilalak mo dun sa butas niya.
Sige lang. Yan. Ganyan. Tapos ipadyak mo. Tapos diin ko yung ano? Oo, idiin mo ipadyak. Aba. Talagang may pagkatanga ito. Ito yung adjustment niyan. Mm. Ito, pa-minus, paluwag. Pag pa-minus, lalambot siya na, no? Oo, lalambot. Yan. Lagay mo natin sa pinakamalambot kasi brand new pa. Idiin mo lang na, pedal, wait lang. O, yan. Tapos, Hindi, isot mo yung sa butas. diba? Diyos Mariose. Umuwi ka na? Hanapin mo. Ano ba yung... putik yung Yan, nasa unahan kasi. yan. O, Nasa unahan. padyak. O, Ayun. ganoon. Mhm. Tapos pagtanggal mo dyan din sa baba, Paano ang tanggalin to? iganoon mo lang. Pasay ganon? Oo, to. Yun, Ah. ikay mo ganun. Dapat yung paa mo nandito sa baba, nakababa tong pedal para may pwersa. Kasi, Pag tatanggalin. oo, kasi pag ganyan sa taas, mas mahirap. Mhm. Naka-align Ganyan tapos. na ganyan. Dapat din. ganyan. Oo. Tapos, Tanga talaga. ba? Hindi, ganyan. Ano ba? Ito. Ganyan lang, align ba? Sentro Sentro lang yung, iganon mo lang. Naka-sentro, naka-flat siya. Ay, dyan. Naka-flat siya, ganun. Dapat pag ilalagay, di ba nakaganyan ganyan? Makapit pa to, brand new pa eh. Hindi totoo yan. Baliktad tayo nito. Dapat yung magagamit ng Ayan. GoPro mo, yung nasa likodan mo para makita yung balintong mo. Baliktad yata ang kalalabasan natin. Hindi, masanay ka rin yun. No? Sakay ka na pala. Sakyan mo. Sakyan mo. Yay, guys! Pero mas maganda mag-pedal dyan. Nakaganyan ka. Sige, sakyan mo lang. Huwag mo muna ilalagay. Sakay ka. Upo ka. Upo lang ako. Oo, upuan mo. Ayun. Huwag ka sumalpak ka. Oo. Ikot mo nga. Ikot. Sige, ikot mo. Okay lang yan. Sukat, okay lang? Nakabin konti mo. Kapain mo lang pag naglalagay ka niyan. Kasi huwag kang nakayuko. Baka mabangga. Kapain mo lang. Yun. Okay na yata. Lock na. Lalak na. Oo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Sa kabilang. Oh. Ayan tayo. Sabi na, tumbling tayo. Ayun. Tumbling talaga kalalabasan nito. Hindi, malayo ka pa lang. Tanggalin mo lang. Tanggalin mo dito. Sige, baka ano nga. Yun. Ayun. Masanay ka rin yan. Alambot man yan pagka, no? Tanggal ka. Saka na natin isuot pag ano. Siyempre pa, para. Mag-isa ko doon eh. Walang mag-video eh. Tanggalin mo na nga ito eh. Tanggalin mo na yan. Sagpawitin ka. Ay ano. Tapos na guys. Arigato. Alright. Pala to. Ay so. Mavic guys. Mavic Orderin mo na yung mga tropa down. Oo. Order na kayo. Mas maganda nakaganyan magpedal. Kaysa naka-rubber shoes. Tapos Mas susunod. magandang gumulo. Mas magandang kumulong pag hindi natanggal ang lock. Ay tayo dyan. Ayan guys. Tapos na. Arigatengs. Wait lang po tayo. Ayan, mga bike nila, oh. Ayan, malupit ni Rida. Yung isa doon, trick. Oh. Ayan, kaya yan, oh. Sa kanya. Taga Pangasinan. Taga. Siya na nagbenta, o pinautang pa, siya pa nagkabit, no? Ayan. Gugulong ka talaga sa pedal. Hindi mo maiwasan yun. Gugulong daw, guys. Gugulong. Gugulong, ha. Doon ka man matututo eh. Hindi mo matututo pala. Lahat naman kami na nag-split. Gumulong kami lahat sa umpisa. Pag hindi mo Nakita yung video ko. ay medyo ang gulong. Gabi yun nung nag-practice kami. Bagong ano lang din yan, bagong kabit ng ano. Oo, bago. Yung sapatos ko. Atay. Magkala isang tropa. Grabe ang gulong. Okay. Parts niya lang. Yung order na lang kayo, PM pala kayo ng
Ito, yan. binibenta niya guys, oh. Oakley. Mga Kita yung ilaw. Peter Sagan yan. 100% na Maganda dito. shades. Napakagaan. Ito yung maganda ito. Ayun, yan pala maganda, oh. Puti yung ano niya, saka gold. Yan talaga kay ano. Ayan. Ganito nga gusto ko eh. Nakita sa ano, oh. Isuot natin, ah. Pwede naman i-reserve na natin yan eh. Ah. Oh. Pumasko. Malupitan, oh. Pamasko ba? And ipapareserve natin to, eh. Ipapareserve natin. Ah? Naisuot ko na kanina yung isa, eh. Ha? Naisuot ko na kanina. Oh, ito maganda nga. Maganda pa yung kanyang ano, lens. Yung lens nitong isa, itim na, oh. Ito yung parang salamin. Oh, itim, tsaka, ay silver to silver. Ito Ito yung ano, clear. clear. Maganda yung panggabi pag ano, no. Hindi kahit man gabi to, maliwanag, polarized. Mm.